Hello, mayong adlaw katong tanan. Ah, karong adlaw atong paghisgutan may tungod sa production calendar, no. By the way, ako si Rudy Kamay, ang inyong anchor karong adlaw. Ah, ang atong paghisgutan is may tungod sa production calendar. Ang production calendar, actually ako siyang sariling gawa. Ah, Ginawa ko ito sa kadahilanan noong una during sa review ng Board Exam ng Agriculture. So, naisipan kong gumawa ng production calendar para mas madali ang pag-answer doon sa board exam questions ko noong araw. At maganda rin naman siya gamitin sa as production tools sa agriculture and pwede rin sa ibang areas of sa field ng specialization. Pwede doon sa gamitin sa tao, pwede gamitin sa mga halaman at sa mga hayop. Okay? So again, ang production calendar, ang purpose nito is para po makapaghanda tayo sa mga activities natin dyan sa ating sakahan o pwede rin sa kahit na anong mga activities natin sa ating buhay. For example, itong session na to, pag-usapan natin kung paano po ma-apply o gagamitin itong production calendar natin sa ating paghahayupan, lalo sa pagbababoyan. Okay? Alright. So, before I start, so introduce ko muna, ipakita ko muna sa inyo kung ano ang mukha nitong production calendar. Okay? Alright. So, ito po yung pinakamukha ng production calendar. So, kung titingnan ninyo, itong production calendar, mayroon siyang columns and rows. So, mayroong 13 columns dito. Mostly, 12 of the 12 columns represents the months in a year. So, tingnan nyo, mayroong January hanggang December. And of course, mayroong dates. Of course, represent the dates in a month, 1 to 31. But usually, yung mga numbers na napaloob dito sa production calendar, ganito, hindi siya usual dates na makita natin doon sa ating kalendaryo. Ang mga numbers na to, these are days in a year of the dates in a calendar. For example, katulad ng February 1, ang days in a year, of course, that is first day in a year. At December 31, so is ika 365 days in a year. So, tingnan niyo, pwede kayong gumawa ng sarili ninyong kalendaryo. So, just taking notes kung ilang days in a month. Katulad ng sa February, mayroon tayong 28 days. Depende kung leap year siya. So, magiging 29. So, ang March, mayroong 30. Yeah, 31. April, mayroong 30 days. So on and so forth. So, parang continuous lang ang numbering dyan. Okay, you can make your own production calendar. Okay, so paano ba ito gagamitin? So, meron akong example dito ha. Titingnan natin. I-extend ko ito. For example, paano natin gagamitin itong production calendar to project the days of maturation sa ating baboy. For example, ang baboy natin will be has been bred on March 4. So ang March 4, titingnan mo doon sa magic calendar, ang March 4 is ika 63 days in a year. So ika 63 days in a year. So meron dito. So we have so ika 63 days in a year ang March 4. Tapos dapat malaman natin kung ano yung average paturation period ng baboy. So ilang araw ang baboy bago manganak starting from yung nung pagpapakasta. So titingnan natin, we have 114 days no, on average. 114 days, but
it ranges from plus and minus 5. So, pwede na siya manganak by 109 days and up to 119 days. But pinaka-exact dyan is 114 days. Okay. So, paano ba yan i-project? Paano ba i-compute kung kailan manganak? So, ang titingnan natin is yung number of days kung kailan siya nanganak, days in a year is 63. So, dadagdagan na natin ng number of days by which the animals will deliver its offspring or the paturation period. So, meron tayong 63 plus 14. Add lang natin yan. So, the resulting days of parturition will be sa ika 177 days in a year. So, kung titingnan natin yan sa production calendar, kung anong days, anong months yan, anong days, yung 177 days in a year. So, hanapin natin 177. So, ito. Ang 177 fall on June 26. So, this 177 days in a year will be on June 26 in that particular year. So, by June 26, even before, 5 days before June 26, so handa na natin yung mga gamit para sa pagpapanganak ng ating baboy. So, siguro yung ating inahin, dalhin na natin doon sa paanakan para makondisyon ang sarili niya doon sa parawing pin, no? So, siguro 174 days, transfer natin yung ating inahing baboy. Okay? So, ganun lang po. What about, for example, kung ang breeding period is towards the end of the year, for example, November, October, or December. So, iba po ang pag-compute niyan. So, titingnan natin. Some example, ang breed siya by, shall we say, November 11, for example. November 11, 2020. So, yun. So, titingnan natin kung anong days in a year itong November 11. So, titingnan natin November column ng November. Ang November 11, ika 315 days in a year. So, lagyan natin. 315 days in a year. Ang November 11. Okay? 315 days in a year. So, ngayon, itong 315 days, dadagdagan natin ng parturition period ng 114 days. Okay? 315 plus 114. So, the resulting days, of course, lampas ito ng kalendaryo. Walang 429 days in a year. So, ang gagawin natin, ay subtract natin dito ang 365 days, which is the number of days in a year. So, for example, subtract natin ng 365. Okay. So, equals, sorry. So, 429 minus 365 equals, so, lumabas na 64. So, itong 64, this is the days in a year kung kailan manganak yung baboy natin na nabreedan noong November 11. So, hanapin natin ang 64 days. Ang 64 days will be on March 5. So, ito yun, March 5 sa mga anak. March 5 on the following year. So, 2021. Yun. So, sanaan po. So, yun. So, medyo mahirap ang competition pag ang breeding period is towards the end of the year kasi yung resulting summation
ng breeding days and the paruing period is lumampas ng 365. So pag lampas ng 365, katulad na nitong 429, so magma-minus tayo ng 365. Ang resulting subtrahend ay yung pag-minus, yun ang araw ng pagpapanganak sa ating baboy na napakastahan noong November 11. So, yun lang. Again, pwede ito gamitin sa crops, pwede sa tao, pwede sa ibang hayop. Ang importante lang, alam natin kung ano yung mga parturition period or mga required period. For example, pwede sa crops ito, kung kailan ka mag-abuno, kung kailan ka mag-harvest. So, dapat alam natin how many days from planting na mag-abuno, how many days from planting na mag-harvest. Okay? Then, pwede din ito gamitin for targeting of price, for example. Sa akin dati, tinatarget ko na dapat meron akong carrots at saka sweet corn by December 20 to December 25 kasi mahal doon. So, ang ginawa ko, so, kinuha ko yung days in a year sa December 25, tapos, nag-subtract lang ako ng harvesting period. For example, pag sweet corn, 85 days, subtract ko doon sa days ng December 25. Or kaya carrots, subtract ko ng 90 days. So, alam ko kung kailan ako magtatanim para ma-target ko yung days of harvest na mayroong mahal na presyo sa aking produkto. So, pwede siya, no? So, kayo na bahala kung paano nyo gamitin yan. Again, you can make your own production calendar para mayroon kayo nito. Yun lang naman. Okay? So, madali lang siyang gawin. So, yun mga ka-agri. Salamat po sa inyong panunood at pakikinig. Next session, gagawa naman tayo ng another episode. Hopefully, na mapapanood nyo ang next episode natin. Salamat po.